Welcome back to my YouTube channel. My name is Edizza Joyce. And sorry sa mga naghanap sa akin this past few weeks. Ang naging huling YouTube vlog ko ata, I think 3 weeks ago kasi medyo naging busy lang sa work and dumadaan tayo sa time na medyo sinusubok tayo, nawawalan tayo ng enerhiya mag-vlog, pero ngayon medyo sinipag tayo and dahil may nagre-request na Ate Eds, try mo naman yung mga graduation makeup look. Total, maraming gagraduate ngayon, ceremony, ano ba mga pwedeng look natin? So, itong finished look na to, ito yung i-tutorial natin for today para sa inyong graduation look. So, kung di ka pa nakaka-subscribe, please subscribe on my YouTube channel, Edizza Joyce, and don't forget to hit the bell button as well para updated kayo. I also have my Facebook account and my Instagram account. You can follow me there. And para sa mga makeup tutorials, travel vlogs, experiences vlogs, and kung gusto nyong ma-achieve yung ganitong look sa inyong graduation, keep on watching! Of course, yung natutunan ko sa mga Korean makeup, bago ka mag-makeup, as usual, lagi kong sinasabi, ay laging mag-skincare routine bago mag-makeup. Kasi, kinokondisyon niya yung pores mo, kinokondisyon niya yung skin mo. Kasi, alam mo ba, sa Korea, hindi naman sila talaga yung focus sa todo detail ng makeup, kundi sa detail ng skin nila. Kasi, once na nakondisyon na nila yung skin nila, naniniwala sila na mas maganda yung outcome ng makeup. Yung wala ka syadong pores, wala ka syadong whiteheads, blackheads, o ayun. Nakapag-skincare routine na ako kanina, pero uulitin ko lang yung pinaka-favorite natin na tires. Yeah. Ito kasi talaga nagpapakalma ng mga pores ko pag nagsisigawan na yung mga pores natin. And primer, naglagay naman tayo ng BYS Skin Primer. And ito, ang gawa naman ng primer is para mapatagal yung makeup mo. Ito yung kumbaga pampalambot, pang-moisturize. Guys, may iba't ibang klase rin po tayo ng primer. Pwedeng meron sa oily skin, meron din po sa dry skin, and meron din sa combi skin, combination skin. O, diba? Hindi ka pa naglalagay ng makeup. Ang nilagay mo pa lang, nag-skincare ka pa lang, tapos primer pa lang, pero kung makikita mo, parang ang healthy at saka ang glowy tingnan ng balat mo. Kahit after kumain, kahit after 8 hours, din ako nagre-retouch. Halos lahat ng gamit ko ay Ellana. Waterproof, smudge-proof, and good for sensitive skin. Marami akong separate videos for my eyebrow tutorial. You can see on my YouTube channel kung gusto niyo po matuto ng basics. Diba? Napakabilis ko lang mag-kilay. Ganyan lang kasimple ako mag-kilay. Tapos, nilalagyan ko siya ng fake na bushy brows using my Retractable eyebrow pencil. See the difference, guys? In just 2 to 3 minutes ko lang ginawa. So, meron ka ng natural eyebrow.
ang ginagawa niya para mapit ng matagal yung makeup natin. Para yung, di ba, gumamit tayo ng cream, moisturizer, lahat yung liquid para mag-set lang siya sa face natin. At hindi siya mag-oily. Yeah, hindi siya mag-oily. Favorite Vice BT21 Eyeshadow Palette. Say you love. It's not for me to say you love. Go with the brothers who you know how we do. It's And maglalagay din tayo ng mga eyeshadow sa ating under eye. Same eyeshadow lang din na nilagay natin sa taas. Next is our Careline Graphic Ink Liner. Favorite Maybelline Hypercurl Mascara. it's not for me to say you love. Next is our Contour Careline. It's not for me to say you love. Go with the brothers who you know how we do. It's Next is our favorite blush on from Vice Cosmetics BT21 edition. Yan, medyo light lang sa cheeks natin. Parang pang fresh lang kasi medyo heavy na yung eye makeup natin. Our highlighter from BYS, medyo luma na siya and matagal-tagal ko na rin siyang ginagamit. Kaya pasensya na ako, medyo ganun yung itsura niya. To add more glow, para mukhang healthy lalo yung skin natin. And for our lipstick, Maybelline Sensational Liquid Matte. So, ang ginagawa ko sa aking lips is lalagyan ko muna siya ng nude color. Pag nilagyan ko na siya ng nude color, sinusunod ko naman yung aking favorite na MAC Red Lipstick. There. So, ilalagay ko lang siya doon sa loob para magkaroon lang siya ng depth. Parang lalim ng labi. And I'll be right back.
today. Ayan ang ating finished graduation makeup look. Actually, sa ating graduation makeup, hindi siya kailangan heavy kasi usually, ang mga graduation natin is daytime, okay? Pangalawa, school-based or kung di man school-based, hindi siya kailangan yung pack na pack. Dapat yung medyo fresh ka lang para meron kasi akong previously na experience na graduation pero parang night ball yung aatinan. Meron kasi tayong iba't ibang klase ng makeup. Excuse me, I'm not a professional makeup artist. So, pag daytime look, yung medyo light color lang, tapos hindi masyadong heavy yung contour, yung eyeshadow natin, and then yung lips. Kasi daytime, maliwanag siya. So, pero paggabi naman, dun yung gumagamit tayo ng mga dark color at saka sobrang mga shades ng contour kasi madilim. Ayan. So, yun yung pinagkaiba. Pag daytime, dapat fresh makeup look lang. And kapag gabi naman yung event natin, yun yung mga talagang pack na makeup. So, sana nagustuhan nyo ang ating makeup tutorial for today. So, pinakagusto ko talaga sa makeup ha, is yung eyeshadow na nude colors. Yan, tulad ito, brown, orange, pink. Ang dali niya kasing partneran kahit anong damit ng partner mo. And nakakaganda rin yung highlighter. Kung makikita nyo, diba, ang dewy niya tingnan. Dahil lang sa highlighter, bukod sa nag-skincare tayo, parang, alam mo yung ang healthy tingnan ng ating balat. So, actually, naging essential ko na rin araw-araw yung highlighter para pag nasikatan ka ng araw, ganda. Parang fresh lang, kahit hapon na fresh pa rin. Ayan. So, that's it for today. If you like my makeup tutorial for your graduation look, please subscribe on my YouTube channel, Edizza Joyce, and don't forget the bell button as well para updated kayo sa ating mga tutorial. And I also have my Instagram account and my Facebook account. You can follow me there. And please comment down below your pictures kapag na-achieve nyo yung graduation look na ito. Congrats sa mga graduate for this year from high school to college, and God bless you sa inyong mga journey. Bye! Go with the brother who you know how we do. It's not for me to say.